Mhm.
Hello. Ingat.
Hello. Ako. Hello guys. Kumusta na kayo? Meron akong subject. Kumusta na kayo guys? Gusto na mag-live. Wala lang oras. Comment lang kayo para mabisita ko kayo. May kung ano ba ako? Patulog na. Anong oras na ba? 10:17. Natutulog na ako. 10:30. Tulog na ako 10:30. Bakit walang nagme-message? Mag-message ko. Pasaway talaga itong ako. Cellphone. Cross. Kanina to? Si Momin. Hello. Ba't di ko mabasa yung pangalan mo? Shout out to you. Thank you. Crush. Crush ha? Alam ko to. Sino kaya to? Crush. But crush. Patulog na ako. Patulog. Comment kayo. Comment. Kanina tong crush. Naano na ba kita? Ay, ano mo yan dyan. Tapos comment ka dun para mabalikan kita. Ba't ayan yung chat? Mag-chat kayo. Anong mababalikan? Mag-chat kayo para mabalikan ko kayo. Para mabisita ko rin kayo.
comment down below. Comment down below. Ba't ayaw nyo mag-comment? Ayaw nyo mag-comment. Gusto lang nilang bisita. Magbisita. Ako pa rin to, si MG Waray Vlog. Tumanda lang ng kontre dahil na-stress. Na-stress si MG Waray. Kaya tumanda. Kita niyo, tumanda. Lumapad ulit ang mukha. Tumanda na malapad ang mukha. Tayo niyo mag-comment. Mag-comment kayo para mabisita ko kayo. Kasi wala akong time magbisita sa mga kaibigan ko. Kaya kung sino nagbibisita, yun lang ang nagbibisita. Kaya comment na kayo para mabisita ko kayo. Malay nyo. Hindi lang bisita. Comment kayo guys. Shout out sa nandyan sumisilip. Kumusta na kayo? Comment naman kayo dyan. Para naman matuwa ako. Nandyan kayo. Char. Comment. Si MG Waray pa rin to. MG Waray. MG Waray Vlog. Nagpapaantok lang ako. Kaya nag-live ako sa bilet. Pang lang. Pag-active lang sa lolo. Namimiss ata ako ni lolo. Nas! Mama ka dyan. Pasaway ka. Anong mama? Mama. Sino mama? Dito naman kay kilala nas. Sinong nas? Nas man. Comment kayo kung sino kayo dyan. Nosh. Ganyan ako.
Depende. Pampawala ng antok. Nasulok lang ako dito. Comment down below. Ako'y napapagod. Higa nga ako. Papagod ako sa kakaupo, sa kakatayo. Gusto ko akit yung pa ako. Ano?
Good night. Start up. Start up mode. Wala po. Saan ba dito yung pag-off nito? Ito pala. Stop streaming.